na blue, ganun. Tissue? Why? Don't have one. Be careful, may, may snake. Ay, go. Tapos kumain ni Honey, ang dami oh. Tada! Sasabihin ko sa'yo, Sige. mahal ko si Blue. Ang kaso, gusto ko lang naman kay Blue is mapunta siya sa tamang direksyon. Ayoko ng straight na parang bako-bako. Pero gusto ko Straight na talagang bako-bako? diretso lang. Gulo ah. Diretso, hindi zigzag, hindi curve. Ayun. Para diretso, hindi maganda. Yan, pag nawala ako view, tandaan mo yan. Ayoko mapunta ka sa maling direction. Kailangan tama. Diretso yan, Blue ha. Yan, tatandaan mo yan. Lalagay mo sa utak mo yan. Ayoko nang walang utak. Naintindihan mo? Ha? Naintindihan mo? Halo? Kung hindi, papaluin ka ng mami. Kahit Ilan? nasa heaven na si mami, papaluin kita. Kailan? Sa heaven. 5? 10? Pag Ilang isang mali na nagkamali ka sa isang direksyon, napapunta ka sa ganito, palo 100. Pag nagkaroon ka ng pagkakataong mag-drugs, mali na naman direksyon na yon, 100 ulit na palo. Pag naging lasinggero ka, anak, mali na naman ang direksyon mo, 100 ulit ang palo. So yung mga maling direksyon, ibig sabihin nun, yun yung mga pagkakamali sa buhay na magiging sagabal pagdating ng panahon. Kasi pag nagkaroon ka na ng family, hindi na magiging maayos yung buhay mo. Gusto mo ba magkaroon ng hiwalayan na nagaganap sa family mo? Gusto mo ba masira yung family mo? Gusto mo ba maging broken-hearted na lang always? Maghahanap ka na magmamahal sa ibang babae. So anak, tandaan mo ha, kailangan straight yung direction mo. Kaya ka pinapagalitan ng mami para sa ganun, matuto ka sa iyong buhay. Ha, anak? Blue, tandaan mo, halika-halika, pinagsasabihan kita. Mami, talk to you. Here. What? Ayan, come here. Dali. Sabi ko kay Daddy, pag namatay si Mami, gusto ko, pinapanood mo tong video na to. Ha? Itong video na to na nagsasabi na pinapagalitan ka kasi gusto ko lang naman maging tama yung direksyon mo. Straight, ha? Ayoko magkamali ka sa direksyon sa buhay. Ayoko nung paliko-liko yung buhay mo. Ha? Ayoko nung hindi ka makakatapos ng pag-aaral. Ayoko nung magiging drug addict ka, kidnapper, holdupper, rapist, massacre. Lahat ng mga pagkakamali sa buhay, like pupunta ka na ng prisoner, anong gagawin mo sa buhay mo. Kaya lagi ka pinapagalitan ng mami kasi gusto ko, direction mo ay nakatapos ng pag-aaral, nakagraduate na, nakahanap na ng trabaho, tapos gusto ko, nakapagpatayo ka na ng bahay, you will tell to mommy and daddy to stay here na lang together with your anaks. Ayun. Anaks? Maraming anaks. MES. Oh. Singular, plural. Ay, Honey. Ano? Ang kasalanan ako sa'yo. Ano kasalanan mo? Ganito lang ako, hindi naman na rin. Ayoko na sa'yo. Ayoko na. Nasayang yung effort ko. Aray ko! Ow! Aray ko! Aray ko! Aray I ko! hate you. Aray ko! Aray! Asan na? Ano ba yan? Kuya Blue! Ano na? Masasabi mo sa mami? Kuya Blue! Halika dito anak. Ano masasabi mo kay mami? Okay. Okay. Yun lang yun. Okay lang yun anak. Final words. Mahal kita anak.
Sobra. Eh, pag namatay si Mami, Hmm. lagi mo tatandaan na pinapagalitan ka lang para maging maayos yung buhay mo. Okay? Tandaan mo. Tandaan Sumbong mo yan. mo kahit tulpo. Po! Ah. Oh! Ay, you see your pajama. Oo. Picture! Ito na, oh. Pinipicturean ka na eh. One, two, three. Ganyan ang picture. One, two, three, go. One, two, three, go. Okay. Ganda. Halika na, swimming na tayo. Sayang ang oras. Okay. Bye-bye. Bye! Bye-bye naman.